go. We're not going anymore now. Good afternoon guys. Hapon na, 3:21 na. Ngayon pa lang tayo nagbukas ng vlog. Kasi kaninang umaga, hindi maganda yung umaga namin. Kasi nakatanggap si Jan ng call. Kasi may friend si Jan na sobrang matalik niya din na kaibigan. Aside kay Joe na nasa hospital siya for almost 2 months now. Sa Adelaide. And kanina, tinawagan si Jan ng asawa na kung pwede pumunta si Jan doon sa Adelaide kasi basta hindi maganda yung condition ng friend niya. So, kanina naiyak ako and si Jan din nung binalita niya yun sa akin kasi nakita ko yung alam mo yun, yung mukha ni Jan. Umiyak siya, guys. And very rare kung makita siya na ganun. So, pati ako na, din ako na, basta biglaan kasi, guys. Kaya, yan, we're hoping na sana maging okay pa din. But, yeah. So, si Jan wala ngayon. And supposed to be, may plano kami, may pupuntahan kami nila Auntie Mel, kasama si Jan, kaso yun, hindi na matutupad today kasi nga mayroong nangyari and si Jan nandun siya nagda-drive siya actually. And then dadaanan niya rin si Joe kasi may work si Joe ngayon. So dadaanan niya si Joe somewhere kasi pupunta rin doon si Joe. So yun guys, yung ano namin ngayong Sunday. Today is November, 3? And si Sak, wala pa din. Diba, nag-sleep over siya. Pasensya na guys kung medyo ako ngayon. Lutang kasi sobrang iba yung ano namin ngayong umaga. As in, yung alam mo yun, nung binalita yun sa akin ni Jan na biglaan. Kasi pumasok lang. Di ba, alam nyo naman, wala siyang work ngayon kasi parang yung weather. So, pagpasok niya sa kwarto sa kanina, yun yung inano niya sa akin. Sinabi, and ako, hindi rin ako makagalaw, and then sumakit yung ulo ko, eto ko parang, alam mo yun, nanikip yung dibdib ko kasi hindi ako makapaniwala na gano'n na yung nangyayari sa friend niya. Kasi biglaan lang to. Biglaan siya. And, yeah, hindi mo talaga malalaman ang yung life. And ngayon yun, we're hoping na maging okay pa din. Yeah, I'm just gonna wash it first, Papa. So yun na, si Sak pala wala pa din. Nandun pa rin siya kila Brock. Yeah. And he's having so much fun there kasi nga. And with Brock's electric car. My electric car. Yeah. And Brock's driving. And then, si Brock, guys, bata, kasi edad lang siya ni Zach. May pinakita sa akin si Jan. Kanina, eto yung, bago namin nabalitaan yung nangyayari sa friend niya, okay pa kami, nagkukwentuhan kami sa ginising niya nga ako. Nagkukwentuhan kami sa kwarto, tapos ginising niya ako, sabi niya, look at your son, look at your son. Kasi may sinend yung friend niya, si Dino, na video kay Jan. Tapos ako, kamumulat ko pala, sino nagda-drive? May kotse kasi, guys, si Brock. Mayroon na siyang sasakyan. Kasing edad lang ni Zach. Pero nagda-drive lang siya kasi malaki yung lupain nila. Meron silang farm. So, doon lang siya nagda-drive. Sa, doon sa gate nila, tapos papuntang bahay. Kasi malayo daw yung gate ng bahay nila, papunta doon sa bahay. So, doon lang silang nagda-drive. Tapos nakita ko si Zach saka si Brock. Yun nga, nakakotse sila, nagda-drive si Brock. Kasi, matagal na rin nag-drive to si Brock kasi nga marunong siya. So, pag pumupunta siya pag pinipick up daw to ng bus, ng school bus, nagda-drive si Brock from sa house nila, malayo nga yung gate nila, diba? So, nagda-drive siya. Yun yung yung destination ng driving niya from house to gate. Tapos, sasakay na siya ng bus. Tapos, pagdating niya ng bahay,
yan, may susi siya ng sasakyan niya, balik na ulit siya sa bahay. Yun lang yung travel niya. Ano siya, private kasi sa kanila naman yung area yon. So doon lang siya nagda-drive, hindi naman sa sa road kasi hindi pa naman siya pwede mag-drive. But yeah, nagda-drive siya doon. So si Zach, and doon sila, dami silang ganap doon kaya hindi pa siya umuuwi. And yun yung usapan namin ni Jan. Basta maganda pa yung ano namin, yung kwentuhan namin. Then after a few hours, lumabas lang si Jan, tapos pagbalik niya, yun na yung sinabi niya sa akin. And, yeah, sobrang nakaka-depress yung balitang yun. But we're still hoping na everything's gonna be okay. So, gasan ko muna tong pasensya nyo. No, alam nyo guys, yung isip ko, magulo din. Kasi, basta, okay, maghugas na lang muna ako ng guys, ng mga fruits, yung mga binili ko. Kasi bukas, pasukan na naman. So, para madali lang sa akin maglagay sa kanilang lunchbox. And, si Kuya nakaligo na. Si Holly nakaligo na. Kasi nga, may plan sa akin puntahan. Pero hindi na mangyayari yon. But, yeah, hugasan ko muna to. So, hindi natin makikita sana na pupuntahin sa dito si Auntie Mel. Mommy, I put lip balm on and the flavor's chocolate. Chocolate. Yeah, yung binigay ni Auntie Mel na lip balm sa kanya. Habang binababad ko pa yung ating fruits sa tubig na may baking soda and vinegar, ang gagawin ko ay papakulang ko na yung chicken wings. So, yung dinner namin ay hindi roast beef. Plano ko mag-roast beef nung isang araw pa. Kasi hindi matuloy-tuloy kasi nga si Jan wala na naman sa bahay. So, hindi tayo mag-roast beef. Ang gagawin ko ay chicken parmesan cheese and buffalo wings. So, yun yung dinner namin. Meron ako ditong nilabas ng chicken wings. So, pakukulang ko lang siya. Lalagyan ko siya ng garlic, bay leaf and paminta. Tapos, konting asin, chicken cubes or chicken powder or vegeta. So, yun yung ititimpla ko sa kanya. And, yeah, so yun yung aming dinner tonight and rice. Yeah. Pakulang ko muna to. Kasi ang bilis ng oras. Sinihiwaan ko lang siya para pumasok yung lasa. Sinihiwaan ko lang siya para pumasok yung lasa. And si Zach, hinihintay ko kasi gusto ko nang ayusin yung kanyang sleeping bag. And si Auntie Mel, mayroon pinahiram kay Zach na malaking bag.
para magkasya yung kanyang pillow. Kasi diba sa camping niya nga, sa Wednesday. So, nakalagay doon na magdadala sila ng pillow. Tapos, yun nga, sleeping bag. Pillowcase, syempre. Kasi yung bag ni Sak na, alam niyo yung bag na ginagamit niya sa footy training, hindi ko alam kung magkakasya. Pero itatry pa rin namin. Pero sabi ni Auntie Mel, just to make sure, pinadala niya na sa amin kahapon yung bag. Kasi nga, nabanggit ko rin kay Auntie Mel na magka-camping si Sak. Tapos, tinanong ko si Sak, kasi si Sak, classmate niya si Brock. Tinanong ko kung sasama si Brock, sabi niya, hindi raw. Sabi ko, bakit? Ano daw? Wala lang. Hindi raw siya sasama sa camping. Si Sak sasama yun kasi, alam niyo naman si Saki Boy natin. Mahilig sa adventure. Kaya pupunta siya doon. Medyo frozen pa nga eh, pero pakukulaan naman natin eh. Then after ko siyang pakuluan, hindi siya yung sobrang lutong-luto yung pagpakulo. Yung tama lang. Kasi air fry ko pa naman to. Or kung hindi, air fry oven. So, depende sa inyo kung anong available dyan sa inyo. So, siguro sa akin, mas easy is yung ano na lang. Para hindi ko na i-reheat yung oven. Yung air fryer na lang. I-air fry ko na lang to. Anong oras kaya uwi si Sak? 3:42 na, guys. Sobrang hapon na yung open ng vlog natin. Kasi kanina talaga wala akong ganang gumalaw, guys. After ko marinig yung balitang yun. Napakabait nitong tao din. And napaka-close to kay Jan. Sobrang mate niya din talaga to. Sana maging okay ang lahat. So, tinext ko na siya kung asa na siya. Wala pang reply. Kasi pati ako kinakabahan. Alam mo yung kasi nga pinapunta na sila doon. Kaya enjoy natin every time na gumigising tayo. Magpasalamat tayo. Lagi tayo ay okay. Kasi hindi ako makapaniwala talaga na ganyan na. Okay, ang lamig, ang sakit sa kamay. Kasi frozen pa siya, guys. Oh. Baba! What are you doing? Brushing your teeth. Kanina yung kinain nila is sandwich and bumili si Kuya ng chips sa shop and yogurt. Na nag-apple din sila ata. Basta kain lang sila din ng kain. Kasi nga mga bata yan. Kain lang ng kain. Okay. So, hugasan ko lang to. I-remove ko muna yung aking fruits kasi hugasan ko. Tapos lagyan ng tubig and yung mga sangkap na ilalagay natin. So, ayan. Lagay tayo ng bawang, paminta. Nagawa ko na to, guys, before sa mga nagtatanong about dito sa recipe. Ito, nagawa ko na to. Maliit pa si Holy, sila Sak. Maliliit pa sila. Ayan. Kaya tayong vegeta. Pero kung wala kayong vegeta, pwede naman chicken cubes. Or chicken powder. Ayan. Then, yung aking dahon ng laurel. Ayan. Yan lang. So, ayan na yung ating papakuluan na chicken wings. Again, nagawa ko na to. Nasa Chona and my kids ko nga lang siya. Hindi sa Chona's Kitchen. Pero siguro one day, gawin ulit natin to sa Chona's Kitchen para madaling hanapin, no? Pero, ayan, sa manunod ng vlog, ayan po yung mga nagtatanong. Ayan po yung ating ginagawa dyan sa chicken. So, ayan, hugasan natin yung sink kasi ano tayo ng chicken. Hugasan natin siya.
Kasi tapos mainit na tubig. So, okay na to. Pinatay ko na yung induction. Yung naririnig yung maingay ay yung air fryer. Ininit ko yung tira namin na sweet potato. And eto, tatanggalin ko dito. Then, patutuyin ko siya saglit. Then, siya na yung next sa air fryer. YouTube account. Huh? Say I have a YouTube account. Do you know him? From basketball? Ah, from basketball. Where he lives? Here? No. Because How many subscribers does he have? I don't know. He asked me to shout out, then I did. I thought you know him. No? What you had last night? When did you get strawberries? Yesterday with you. Oh, yeah. Yeah. Can I have one? Make tongue hulu. Mm. Do it the whole round and wash my hands. Honey. Oh. When did you get Kaylee? Yesterday. Did you? Mm-hmm. I think this is for my... Do you want me to cut the kiwi now, or you can bring it as a whole? I ate the skin. You eat the skin. I already washed it, so it's ready. So you don't have to cut it. I ate the skin. You just need to cut the ends. Just the end. Okay. Oh, this is for me. What are we at? Huh? What are we at? Chicken. Oh, yeah. I totally. Why don't we eat the roast from yesterday? Huh? When did you eat the roast from last night? What? When did you eat the rice from last night? The rice. Yeah, we ate the rice. This week. Yeah, it's nice. Bukas na to, ready na to. Bukas. What's going in that one? Kiwi? Ito, yeah. Do you want the apple na? Sa labas lang yung apple. Mangga, hiwain ko rin yung mangga. Are we having mango tonight? You want mango tonight? Yeah. Alright. Yay. But it's not But that I sweet. still like Filipino. Yeah, it's not really good. Yung mangga nila guys, hindi tulad sa atin talagang manggang lasa. Ito parang
dinagyan ng sugar. Tapos hindi mo malasahan na masyadong mangga siya. Yung ating chicken, nasa air fryer pa. Ito yung ininit kong sweet potato. So ngayon, yung sticker ng apples, ayan. Nahihirapan akong tanggalin sila. Ayan. Ayan mo na yan. Hugasan ko muna. Finally, natanggal ko yung mga stickers ng apple. So, yung mga bata, pag minsan hindi ko na asikasong tanggalin o mahugasan yung apples, kasi nga, after natin mag-grocery, nag-asikaso tayo sa kitchen. So, minsan, nailalagay ko dyan. So, inugasan ko na lang pag babaunin nila. Pero ngayon, may time ako, natanggal ko lahat ng stickers. And, ay! Ayan. So, pwede pa nila itong, ang gagawin na lang nila, i-rinse nila, kung gusto nilang i-rinse. Pero malinis na to. Pa tayong bagong tea towel para ipat-dry natin. Ang sarap ng patatas. Sarap ng potato. Nagsaing na rin ako ng rice. And meron pa pala akong hihimayin. Yung chicken na binili natin, hihimayin ko yun. Kasi pambaon-baon din nila yun. Chicken sandwich or chicken wrap. So, para mabilis lang. So, yun ang ginagawa ko, guys. Pag Sunday, pinaprepare ko na yung mga babaunin nila, yung para kinaumagahan, mabilis na lang siya. Then, next yung chicken. So, dito ko ilalagay yung hihimayin nating chicken. And eto, pwede rin siyang i-sealed or i-vacuum. And dito, kung maalala nyo yung ginagamit ko pa nag-sealed ako ng mga ipo-frozen kong meat. Yan din yung gamit kong pang-sack, yung parang vacuum nila. Himayin ko tong chicken, gamit tayo ng gloves para hindi siya oily sa kamay. Sat, you should have a shower now. Kuya TJ and Holly already had a shower. You should have a shower now. And we're gonna start preparing your bag, okay? Huh? After I finish here in the kitchen. Yeah, after dinner. Ayan. Sarap nitong pakuluan tapos gawa ka ng lugaw, no? We'll see. Sayang ng mga gilid-gilid. Malasang-malasa to. But, yeah, yan. Yan yung chicken natin. And, meron pa pala tayong ikakat yung mangga. Ikat ko na rin yung mangga para tapos na. Okay, chicken. And, kinuha ko yung isang lalagyan. Ganito, para ilipat ko yung blueberries dito. Kasi dito ko ilalagay yung mangga sa glass. Ayan. Dito naman talaga to eh. Dapat nakalagay. Kalimutan ko lang. Ayan. Chicken and mango. The blueberries are sweet too. Yep. Everything's good. We just don't know if the kiwi is good. Yeah, it would be. Yeah. It's juicy and... Can you get me a plate? A little plate, please, so I can put this bone or the seed. Hindi siya ganun ka, ka yellow. Yeah, it's like a greenish yellowish. It look like may puti-puti pa siya. I'll prefer Filipino mango. It's like way better. Mas masarap naman talaga yun. So, one for you, one for TJ, and one for Zach.
your clothes. We have Yeah, to I know, look. What about your Yeti? Where's your Yeti gonna go? Shoes, drink bottle. No, my drink bottle will be in my day bag. So I don't need that in there. check. Prepare nyo na yung ano. Check ko I pa rin don't yung... want to open it. Though. Why? 'Cause No. it- That's why I have to Okay, check. Because I'll maybe... No, later na. That's why I want... Because it looks so full. That's good, it looks better. Yeah, So, but... refill bottle named. I don't need named. Well, Yes, you don't do. you I have one- that one. Don't you have one of these? Yes, I do. Yung... Anong tawag doon? Yung piniprint ko. Well, you know, it's like a Yeah, I calculator know. thing. Yeah. You should put that. Where I'm gonna put it? I don't know, but will it like when I peel it off? Will it? Yeah. I'll put the... Yes. What? Kasi Right kailangan now. pangalanan yung water bottle niya. And ito pa yung lettuce din. Nugasan ko na rin. And lagay na natin dito. And babalat pa pala ako ng carrots. Tapos isi-shred ko. Kasi para sa wraps. And ilipat yung strawberries dito sa mas maliit kasi hindi naman ganun karami yung strawberries natin today. And ito yung pinaglagyan kanina ng strawberries. Ayun, lettuce naman. Ang pinalit natin dyan. Ayan, tapos na lahat. Na-shred ko na rin yung carrots. So, ilalagay ko na sila sa fridge. Except dito sa apples. Doon to sa table. And gagawin ko na yung sauce. Yung sauce naman ng chicken. I'm going to take away some. So, yan na yung itsura ng fridge. So, na-organize na natin yung mga babaunin ng mga bata this week. And eto, grabe. Duguan yung pagkuskus ko nito kanina para matanggal yung dikit ng niluto ko kahapon, yung langganisa. Okay. So, yung first na gagawin ko is yung parmesan cheese. So, maglalagay tayong butter. Baka hindi na naman naka-record kasi last time nag-vlog ako, salita ko lang salita, wala pala akong nag-vlog kasi off yung camera, hindi siya naka-record. So, bahala na kayo. Depende kung gaano karami yung lulutuin yung chicken. Ay, natanggal yung tali ko. Chicken. Ito muna natin itali yung buhok natin. Baba, can you find me scrunchie please for my hair? Kasi yung gamit ko ay eto guys, yung banana. Naalala nyo pa to? Mga kopong-kopong pa to guys. Panahon ng kopong-kopong. Okay na Baba? It's alright. And garlic powder. Dali lang to guys. Oh, you found. Oh, Yeah, I'm still using the banana banana. clip. Banana. Ang tawag dito guys, yung banana to, di ba? Parang banana hugis kasi niya eh. Hugis banana siya. So, lagay nyo lang to, butter, tapos eto. Wala na naman akong parsley. Nalagay kasi akong parsley. Sa ibabaw na after. Yung garlic powder. Importante ang garlic powder para sa akin sa recipe to. So, tansya-tansya lang guys. So, make sure na huwag masusunog. So, pinatay ko na muna. Kasi mabilis masunog yung parmesan cheese. Kasi dyan ayaw na ayaw niya ang amoy nito. Bahong-baho siya. Mabaho naman talaga siya. Pero sanay na ako eh. Ha? Okay. So, huwag niyong susunugin kasi papait. Ayan.
Dagdagan ko ng garlic powder. Masarap pag maraming garlic. Hindi naman ganun kadami. Bahala na kayo. Depende sa inyo guys. Di ba? Kanya-kanya naman yan. Dagdagan pa natin ng butter. So, pinatay ko na yung induction ko. Then, igilid na natin siya. Kasi mabilis lang maluto to guys. Ilagay ko na siya dyan. Then, lagay natin yung chicken. Nagtira ko para sa buffalo wings. Ay, sa buffalo wings. Yes, buffalo. Yeah, buffalo wings. Kasi si Sa, yeah, si Kuya ayaw niya ng buffalo wings. Gusto niya lang ito. What are you eating, Sa? Chips? Rice. Rice? Yeah. That cold rice is good. Yeah, I know. I love cold rice. And it's better than normal. Better than the new cook. Normal. The normal. Yeah, the freshly cooked. So, ayan. Bilis lang, di ba? Tapos na to. Minsan dinadamihan kong ganito kasi gustong-gusto ko rin siyang ikulam sa kanin pag gusto ko talagang kumain ng bongga. Kasi masarap din siya kahit yung sauce lang nito nasa kanin. Gusto ko mapaparami ang kanin niya. Hugasan ko pa pala yung hugasan ko pa yung yeti niya kasi gagamitin niya ng bukas. Scratch. And the bottom. It's alright. Okay, done. Ayan. I'm gonna put like 6, huh? Coated, yeah. No, I'm joking. I don't really. It's good, but it's like not better than the buffalo. Huh? It's not better than the buffalo. You like the buffalo better? Mm-hmm. Gusto niyo, mahilig si Sak sa maanghang. But this is your favorite, Sak, back then when you were little. Yeah. Oh, favorite nila to nung maliit pa sila. Kahit ngayon si Kuya gustong gusto to. Kaso nga, gumagawa na rin ako ng buffalo. So, mas gusto ni Sak yung buffalo. Do you mind if you Compared put to- like powder up there? What? What? The buffalo? No, no. I No, didn't use that buffalo one. is my favorite. Yeah. The pepper. No, no, not that one. The The hot sauce. I put hot sauce. That's like the shade of blue I like. I don't like a shade of. What are those ones? 7, 8, 9. Yeah, I got the hair twice on your shoulder. Oh, and there you go. You keep smelling everything. They smell bad. Smell but tastes good. Strong. Malulobat na naman itong kam. Ayan, hinugasan ko lang yung pan para sa ating buffalo wings. So, ayan na siya. Yung ating I'd love to smell. parmesan cheese. Hindi ko lang yung iba. Oh, wait, you just dropped your. Sophie, can I pick the buffalo? Huh? I'll teach you how. Come on. Look, you need to teach me how for my channel, guys. Oh, nag-open pa rin siyang magagawa. My siya. channel! I haven't made it in a long time. I know. Butter. So you have to memorize what I put. Do I sa- mix? Like Okay, that. yeah. So ito yung ginagamit ko, Red Hot. Yung kay Frank. And what's that? Original. Why does it make that noise? Because the water. Alright. It's so wet. Excuse me. Does it? So, melt lang natin yung butter. And then, maglalagay tayo ng, ito nga, yung Red Hot. Worcestershire. Okay. Now we have to put the hot sauce. Ang dami ko. Ay!
Ang dami kong Oh, ano. it's got tomato sauce. Ang dami kong ano dito. Meron kung sa Bicol. Well, you don't have to put too much of that one. So. Okay. Not too much. Okay, that's enough. First of all, you dropped it in that one. Second of all, I get it. Yep. And I then, love your homemade Dijon ones. mustard. Can you get me Like a mustard. Yeah, a little bit. Yeah. Oh, this is not Dijon. This is horseradish. But Zach, can you watch that one? What's my Dijon mustard? What will mustard do? Add flavor. Is that what you always do? Yeah. Shouldn't have told me that you put mustard in. Why? I don't know. Oh, where's my mustard? Oh no. Pretty sure it's good enough. Mm-hmm. Yeah. Magbubusan na pala ako ng mustard, so magbubukas tayo. Kasi ginamit ko last time. Ha? No, bye. Okay. That's it. Kunti lang. Continue. Yeah. Meron akong dalawang klaseng ginagawa na buffalo wings. Next time yung isa naman. I love Mag-add your lang naman tayo homemade ng ones. konting something. I love Huh? your homemade ones. Homemade one. Yeah. Homemade up them. Yeah. Ubusin ko na. Like the Ubus na. Ubus na. Put this in the big bowl. in the bin, it's glass, like glass one. Wait, we put it outside. Yeah. Oh, napaka-strong. Mommy, I'm gonna put it outside. Yeah, in the recycle bin. And this one, Baba. What? What? This one. The lid. Okay. So, okay na to guys. Tapos na. Now, ang gagawin naman natin is, ilagay na natin yung chicken. Ganun lang kadali. Diba? Pag binili mo to, magkano? Tapos, konti lang siya, diba? So, makakamura kapag ikaw ang gumawa. Minsan, okay din na wala masyadong restaurant sa neighbor mo or sa lugar mo. Kasi, mapipilitan ka talagang gumawa ng sarili mo. Mommy, I'm just gonna go wash my hands. And masarap isaw-saw to sa blue cheese. Pero wala akong blue cheese. Gagawa tayo ng ibang dipping sauce niya. Ayan na guys. That's it. Easy peasy. Ayan yung buffalo wings. Favorite ni Zach. Sana daw hindi ko sinabing may mustard. Kasi hindi siya kumakain ng may mustard. Ewan ko dyan sa kanya. Halos, yung ibang recipe ko may mustard naman. Hindi niya naman nalalasa. Pero pag sinabi mo, ayun. Na ano siya. Parang ayaw niyang kumain. Mommy, I washed my hands. Alright, thank you. So, okay na to guys. We're done for this. Next is... Ooh! Sarap. I might eat one. Yeah. Oh, look at the sauce. Right, the sauce for this one. Masarap to guys. I-dip sa blue cheese. Yun nga, sabi blue cheese. And then, yung celery din. Yun yung partner nito guys. Nung nasa States pa ako. Pag in-order ko to, meron silang blue cheese. Tapos, merong celery on the side. Nitong buffalo wings. Ang sarap. Ang sarap. What other sauce for? Is it for that one? Yes. Both. Yeah. Both. Gagawa naman tayo ng sauce and si Holly gustong tumulong. So, what do we have here, Holly? Mayonnaise, Mayonnaise. sour cream, milk. And feta cheese. And meron tayong garlic powder, onion powder, then parsley. Mas maganda sana kung meron fresh na parsley at saka fresh na dill. Okay? And syempre, lemon. Importante ang lemon. Pepper. And yung ating Bowl. bowl. Okay. We need a spoon, Baba. Can you get a bigger one, please? Mayo, yeah. Okay. Depende ha. Wala akong measure. So, depende yan sa inyo. Okay. One more. Ano? Yeah.
I have a other spoon here. Sour Is this one cream. right? Oh, just wait. Don't leak it, okay? Sour cream. Parang maliit yung bowl ko. Small. Small. Then, gatas. Dahil wala tayo guys na, yun nga, blue cheese. Gawa na lang tayo ng sarili natin na eme-eme na blue cheese. Ilalagay tayo nitong crumble na feta cheese. Para may texture siya. Garlic powder. Konti lang. A little bit. Just a little bit. Onion powder. Konti lang din. Pepper. Baba, can you get me a... no, it's alright. I have a small. Ew. Okay, and then parsley. Okay, lemon. I'm just gonna remove this. Only this one. So, hindi ko siya uubusin, guys. So, siguro half lang. So, depende nga kung gaano kadami yung gagawin yung sauce. Okay, squeeze it. Yeah, you can lick that one now, Holly, because I'm done with that one. Konting salt. Si Kuya happy lang. Sugar. Konting A sugar. little bit. So, parang ano na din siya. Parang siyang blue cheese. Eme-eme. Uy, ang sarap. Meron akong parsley. Ay, parsley. Meron akong celery dyan. Mag-ano ako. Then, ito. Okay. Oh. Diba? It's not because I have enough spoon in my hand. Can I have? Yes, you can have a spoon. Yummy. Ready na kayong kumain, guys. I have the Do Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus Men of the Father. for the rice. Hold on. It's a sign of cross na yung aming rice. So just me at the Mag-ano to, magpupulay. Sound like that. Ako na. Okay. How about you, Howie? Kuya, get your plate, please. Yes. And then the sauce. Oh, your rice. I'll bring the rice there. I'm having old rice. Oh. Rice, Holly, come here. Try your chicken with the dipping sauce. You should eat the mango later, sa. Para ka ng si Lolo. I'm having some of the old rice. Alright, here, come here. Mas gusto nila rin ng old rice. Yeah, I'll have the old rice too. No, you can have the new one. Huh? I'll just have me. Okay, you can. Come on. Try. Ano? Like it? Where you gonna eat? There? Alright. Nakakamay lahat. Oh, yung sauce ah. Hi. The chicken was good. The buffalo. I'm just having yogurt. My mom's still eating. I had mango too. Is the mango good? It was alright. Which one's better, Philippines or that one? Philippines. And yeah. What flavor are you eating? What flavor is that one? Strawberry. Can
you close the vlog, Ganda. You close up. Okay. Thank you for watching. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Bye, guys. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.